Kuhay. Kuhay. Pero kuhay tayo natin. Si Puda. Dahil si Puda uni? Bawal ka. Kuhay. RG ride. Hello. Kuya. RG Ride po. Sa YouTube channel. RG Ride po. What's up mga ka-riders? Nandito po kami ngayon sa bayan ng Manggataram, dito sa may plaza. At shoutout sa mga subscribers po natin dyan. Samahan niyo po kami ngayon at iikot po tayo dito sa may plaza. Napakaraming tao guys. Ayun, tara! Dalawa. Kuhay. Kuhay. Pero kuhay tayo natin.
Uni? Hey guys. RG right, RG right. Hello. Tingin ka dito, ganda to sa dito. Ang ganda to sa tingin mo. Cyril eh? Cyril. Ako na lang to. Oo, kininayo talaga. Kita berkapuso. Mereka nak kapuso. RG right lalat ka eh. Ha?
Hindi, vlog po sir, vlog. Kawin na lang po kayo. Alas ka dyan, lumuhog ka. Vlog pa rin, ayos lang yan. Kuya. RG Ripe po. Sa YouTube channel. RG Ripe yan. Papasok na kami. Sabay-sabay po. Gusto ko natin. Kasi meron ka lang sa Doon. Ikutin natin ang... Dito mo sa inyo. Ito natin mamaya.